Masibayo unang naman tayo, istorya ng Santa Maria. Sabang nagawa ng malaking bisita si Mago Vlog, may karamdam ng masaya na bulisya, katalingawan na ringan ng manilo, harapan ng isang bisitas. Anyang kapilisasan na rin Mago Vlog, di magulala na nagbilangan si kanilang asaksyon. Malapit din nga rin mabilan. Inawlaw din nga doon sa harapan ng bisitas, at inlutang-lutang ay maning makalulan si kabangan na opong sebalangin. At nagiging balat makasulat dinukit ang pamansag na La Purísima Concepcion. Kaluguran kong kapatid, kaniting baluang 1609 o 1609, Mita Tabya in el pueblo de Tabungaw, aminuna ng lagyo ng baryo Santa Maria. At ngayon kasalukuyan o ating tutuking banwa, pagmasosyal tayo, ikapat na siglo ng anibersaryo ng Mabilo Gaminali. La Purísima Concepcion. Sangkaniti, Panmunyelang Kapurian, isyagda ang iyong pamanera, iyong puso at pangatao. Banuang 1693 o 1693, di ka albo ka maralbo na may insangkan. Anong lupa rin ni Ribuya in el pueblo de Tabungaw, ang maging sentro ni kapamanan Pambalen. Insang lakdotong pangawang bisitas, minakot na at misong kukik sityo baliwag, at tinakot na lang sityo burol. Ang kasalukuyan nini, mayawos lang el pueblo de Minayin, kaya matapos kasalukuyan ang kamayenan. Isaman ni Ribuya, inangat din Santa Maria ang gananginig kasalukuyang henerasyon.
Ing Santa Maria, manatili ang matatag, magye, matagumpe, ikakalugod, at isasagmetong tingtao. At ngayon, pagmasusyan tayo, kapatasiglot, kapatabalwa, 404 years sa pangayakin ni Kayakatamo, Indong Birhen Maria. Gusto niyong ipasyak dahil kayo ng aning purok tres. Ing pamamunya kapasalamatan, ing pabanuang nilaban, at ing lungod na ng alalananggan, ing kiyakatamong Indo. Luwing ka, Barrio Santa Maria. Viva Immaculada Concepcion,